Saan yung kapitulo, yung bersikulo, ngunit nung hanapan na walang maibibigay. Kumusta po kayo mga kapatid ko kay Kristo? Isang mapagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa inyong lahat mga kapatid. Meron po akong tampok sa inyo na video, no? At naman pong pagnilayan o pagsalusaluhan, no? Ang videong ito na kung saan ay nagpapakita naman ito mga kapatid ng talagang may intriga naman kayo dito dahil ito ay nangyari lang kagabi. At merong nag-upload kanina. Ayan, merong nag-upload kanina ng video ito. So, ano kaya yung video ito at ano kaya yung punto, no? Dito sa video ito. Pakinggan po natin mabuti mga kapatid. Atong basahon ang historically speaking, ito sa caption po nila, no? Sabi niya, please atong tanawon kay diri naton masabtan nga mismo si Sir Darwin na jud na niingon nga Sabado ang adlaw ipagpahulay sa Bible. Si Kristo Hudyo og dapat siya ang sundon kay siya man ang nagbantay sa adlaw og Sabado usab. Sabi yan sa caption po dito mga kapatid na ipinapahiwatig niya na o ipinapalabas niya na tama ang rest day o Sabbath day ng mga SDA na Sabado. Well, ano nga ba yung point dito mga kapatid, mga kaibigan? Ang point ba dito ay patungkol ito sa ang Hudyo na nangingili ng Sabbath? O patungkol ba ito sa mga Kristiyano na ipinapaliwanag ng simbahan? Kasi nowadays, no? Tayo ay tinatawag na mga Kristiyano. Biblically speaking, yung mga follower of Christ, they were called a Christian. So, if you are truly Christian, so dapat we are following truly Christ. Ito po, pakinggan mo natin. Saturday jud ang mga Hudyo. Si Kristo Hudyo man. Historically speaking, Hudyo man sila. So, Saturday. Tinuod na nga. Ayan, no? Tingnan niyo po mga kapatid, ha? Ang hilig talaga nilang putol ng mga videos and then ipapalitaw, no? Kasi cutted videos nga eh, hindi siya full context. So mahirap 'yan dahil cutted lang, hindi full context yung kinukuha at hindi pa full yung understanding tungkol po sa pahayag ni Father Darwin. Ang mga Hudyo jud Saturday Sabado kanang naa sa napulo kasugo. Taba ba ko o dili? Basta ang sugo sa Ginoo 7th day. Unya sa mga Hudyo ilang interpretation na Sabado. Ayan, no? Ito po, no? Pinuputol, kinakat. Alam niyo po mga kapatid, kagabi nakikinig po ako, no, sa dialogo po ni Reverend Father Darwin Gitgano at nitong Pastor Chris Bacalaris. Ang punto po doon ay hindi po nilagyan ng araw doon na Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Kasi in the later part lang po, no, ng kung titingnan natin yung history kasi hindi naman ito ayaw naman yung reference na ipahayag dito kay Pastor Chris Bacalaris. Pero kung titingnan natin ay later lang na lagyan ng day po yan. So, yung rest day, tama yung explanation ni Father Darwin Gitgano, ng rest day ng mga Hudyo ay Sabado po yan. But not of the rest day or Shabbat day of the Christians. Ito. Ingon man ka na ang pagsabot mga Hudyo ana Sabado. So, laktod nga pagkasulti, ang Exodus 20, ang pagsabot sa mga Hudyo Sabado. Sa imo, Brother Darwin, unsa na siya, Sabado o Domingo? Sa Exodus 20. Wa gi-mention diya. Kung mabalik ka sa Quran, sa Genesis, wa pag mention ang mga name. Late naman ang... Mr. Moderator, categorical. Ayan, kasi ito, categorical daw yung tanong, mga kapatid. Pero yung tanong niya ay fallacy question naman yon. Kasi totoo naman talaga yung sinasabi ni Father Darwin, hindi naman talaga mababasa doon na Sabado yun. Ang tinutukoy doon ay seventh day, ikapitong araw. No? Ikapitong araw ang sinasabi doon sa Exodus. Hindi mo mababasa sa Exodus na yan ay Sabado. Ayan. Oh? Pero lang kung lalagyan nilang tampered na Sabado. Pero, in the original manuscript, wala naman po. Wala naman pong nakasabi na yung 7th day ay Sabado. No? Hindi po ganoon. Kaya nga, later lang, nalagyan ng Sabado. Pero, yung point dito, yung rest day ng mga Kristiyano, ay hindi po yan Sabado. Kasi, linggo po kasi yung resurrection of our Lord Jesus Christ, in which kung babasahin po natin yung konteksto ng Biblia, sa Mateo 28:1, araw po ng linggo nagpakita ang Panginoong Jesucristo. Sa bersikulo 9 naman po, ay yung araw na yan, sinamba po ang Panginoong Hesus. Ang akong pangutana, kay ang mga Hudiyo Sabado man, unya ang Exodus 20, sa Hudiyo man na una gihatag, alang kang Brother Darwin, asa man na siya, kanang Exodus 20, Sabado na siya o Domingo? Kategorikal. Ang tubag nako, Sabado. Yes or no? Sabado na. Ayan, ito po mga kapatid ha. Pinutol na yun. Pinutulan nyo ng video. Wala nang karugtong oh. Ayan, pinutol na. Yung video wala nang karugtong. Ito ang pandaraya po mga kapatid na makikita natin sa social media. Pinutol niya yung tinanong si Father Darwin ni Pastor Chris Bacalaris, yung bang sinasabi dyan, no? Sabado ba yan? Yes or no? Sa mga Hudyo. Kasi yung tanong niya kasi sa mga Hudyo. Kung Hudyo yung ipagtatanungan, of course yung sasabihin talaga ni Father Darwin Gitgano ay Sabado talaga yun para sa mga Hudyo. No? Para sa mga Hudyo. Pero hindi po yan nangangahulugan na yung nakasulat po sa kautusan ng Panginoon na Sabbath day o rest day, ay yun po inangangahulugan na yun ay Sabado. So, hindi po ganoon. Kaya, wag po sanang pilitin na maging tama ang mali at wag po sanang baluktutin no, ang katotohanan. Alala ko tuloy, siguro mga 9 years ago, 10 years ago, may na-encounter akong SDA. Those SDA po mga kapatid na na-encounter ko, they were the SDA before na nagturo po sa akin sa Biblia. And they were so surprised na nakaharap po nila yung dati nilang estudyante sa isang talakayan. Sabi ng evangelist, sabi niya, walang mababasa sa Bible at never mo talaga mababasa sa Bible na ang mga Kristiyano ay sinasamba ang Panginoong Hesus sa araw mismo ng linggo. Then I confirm, sabi ko sa kanya, sa dialect po namin, sigurado ka dara nung nga wala isang may mabasa sa Biblia nga ang mga Kristiyano nagasimba adlaw nga Domingo. Sabi ko po, sigurado ka po ba manong na sa Biblia walang mababasa na araw mismo ng linggo ay nagsasamba ang mga Kristiyano? Alam niyo po mga kapatid, ang sinagot sa akin noong dati kong tagapagturo sa akin sa Biblia, sabi niya, yes, definite talaga yung sagot. Yes. Siguradong-sigurado siya. Then sinabi ko sa kanya, if ever na may mabasa na ang Kristiyano, araw mismo ng linggo, ay nagsasamba sa Panginoong Jesucristo, aaminin mo ba ngayon dito sa lahat ng taong nandito at nakikinig na nagkamali ka? Sabi niya po, yes. At alam niyo po mga kapatid, binasa ko po ang Matthew 28, verse 1, no? At saka yung verse 9. Ganito po kasi mga kapatid, no? Ang atin ditong mababasa. Basahin po natin mabuti yung nakasulat mismo sa Biblia. Makaraan ang araw ng pamamahinga sa pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo. Ayan. So, first day of the week. No? Sa counting, Sanlinggo. Sunday. So, yan ay Sunday. Lumakad si Maria Magdalena at isa pang Maria upang tingnan ang libingan ni Jesus. Ngunit, sinalubong sila ni Jesus at sinabi, "Magalak kayo." Lumapit sila sa kanya, hinawakan ang kanyang mga paa. Anong ginawa? At sinamba siya. Anong araw ito? Linggo. Anong ginawa ng mga unang Kristiyano? Sinamba ang Panginoong Hesukristo. Ayan. Ito ay pagpapatunay din ng Panginoong Hesus ay tunay na Diyos dahil po siya ay talagang sinasamba. At ito ay pagpapatunay po na ang araw ng Linggo ay araw talaga ng pagsamba sa ating Panginoong Hesukristo. So very clear, napakaklaro po dito mga kapatid, ang pagpapahayag. Kaya nung mabasa ko po ito, alam niyo po yung rason naman o alibay ng tagapagturo ko dati. Sabi niya, hindi naman ang araw ang kanilang sinamba, kundi ang Panginoong Hesus. Sabi ko po kapatid at mga kaibigan, sabi ko, are you out of your mind? No? Kasi, nandyan ka pa ba sa iyong pag-iisip? Kasi, ang pinag-uusapan natin, ang Panginoong Hesus ay sinamba sa araw ng Linggo. O, anong araw ito? Di ba, Linggo? Anong ginawa ng mga unang Kristiyano? O, sinamba nila ang Panginoong Hesus. E therefore, tama na ang mga Kristiyano ay dapat sambahin ang Panginoong Hesus araw mismo ng Linggo. Kaya nga, itong mga kaibigan natin sa iba yung pananampalataya, bago po kayo magputol-putol ng video, sana naman talaga ay yung konteksto ay hindi din napuputol. O, eto. Balik natin yung argumento sa kanila. Tingnan nyo ito mga kapatid. Pansinin nyo mabuti kung ano ang nangyari po dito sa videong ito. Ako pangutanaan ni Igsoon Chris, asa mabasa sa Biblia nga kining writings ni Ellen G. White, authoritative source of truth. Ito namangkot po, namangkot. Nagtanong po mga kapatid nangutana. Nagtanong po si Father Darwin kay Pastor Chris Bacalaris. Saan naman natin mababasa sa Biblia na si Ellen G. White ay tagang meron siyang authority, no? Authoritative ang kanyang pagbibigay o pagtuturo. Ito, pakinggan natin mabuti. Ang pangutanaan ni Igsoon Chris, asa mabasa sa Biblia nga kining writings ni Ellen G. White, authoritative source. Yan. Yung writings daw ni Ellen G. White ay authoritative source. Saan yan mababasa sa Bible? Ayan ha. So, ano nga ba mga kapatid, no? Ang naitugon o naisagot po dito ni Pastor Chris Bacalaris noong siya ay itinanong ng ating butihing pari, Reverend Father Darwin Gitgano. No? Did he truly answer the question? O tingnan natin kung paano niya ito sasagutin. Source of truth. Unas tanan, litra for litra, wala tay mabasa. Ayan. So, first of all, letra for letra, walang mababasa. Tapos? Asa mabasa, kapitulo, bersikulo. Ayan. Pero itong malakas ang amok niya, o ang amoks niya, no, na magsisisigaw sa social media, saan yung kapitulo, yung bersikulo, ngunit nung hanapan na, walang maibibigay. walang maipapakita po mga kapatid at mga kaibigan. Bakit po ganon? Bakit po ganon na wala siya palang maipapakita? Bakit nga ba? Panington bugbugbog ba? Ah. O yan. So, grabe no? Grabe siya magbigay ng kanya mismong statement. Oh, saan mabasa sa Biblia? Saan mabasa sa Biblia? Anong kapitulo? Anong bersikulo? Tinanong siya ni Father Darwin, saan mababasa sa Bible na ang writings ni Ellen G. White ay authoritative? Ibig sabihin, meron siyang authority. Unlike to the church, that we have the authority from the apostles. Because our church is apostolic. So yun ang napakaklaro dito mga kapatid at mga kaibigan. Na ang atin pong mga kaibigan sa ibayo sa pananampalataya, ang tanungin ni Father Darwin regard sa bagay na yan ay hindi na nakasagot. Hindi na po naibigay no, ang talata. Kasi daw, walang mababasa. Wala palang mababasa. Therefore, walang ebidensya. No? Therefore, Ellen G. White is not authoritative. No? She doesn't have authority in preaching, and her writings doesn't have any authority from the early Christians, no? Even from our Lord Jesus Christ. Eh, kasi walang mababasa eh. But if we trace back the church authority, this comes from our Lord Jesus Christ. No? Unang-una po, kung ito po yung kailang beses po na inulit-ulit po ni Father Darwin, iwan ko lang kung naunawaan na ba. Oh, ito, ulit-ulit itong sinasabi ni Father Darwin na talata, yung Mateo 16:18, at sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang pintuan ng daigdig na mapatay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. So, iyan po mga kapatid, napakaklaro. Yan yung pinakarason kung bakit po the church truly have that authority. Because we have the first pope in our church, the Pope St. Peter. And not only St. Peter, mga kapatid, binigyan din, of course, yung mga apostles, no? Yung successor din, no? Ang ipagbawal sa lupa, ipagbawal sa langit. Ang ipahintulot sa lupa, ipahihintulot sa langit. That's why we have the authority. Oh, we have this magisterium. Eto, basahin po natin yung 18:18 ng Mateo. Tandaan ninyo. Ayan, sabi ng Panginoong Jesucristo yan. Anumang ipagbawal ninyo dito sa lupa ay ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot ninyo dito sa lupa ay pahihintulutan sa langit. So, ito po ay napakamaliwanag na pagpapahayag at katotohanan mga kapatid at mga kaibigan. Ano man ang ipahayag, no? Ano man ang ipagbawal dito sa lupa, ay talagang ipagbabawal doon sa langit. At ang ipahintulot sa lupa, ipapahintulot din sa langit. Because the church truly have this authority. That's why Reverend Father Darwin Gitgano asked kung meron nga ba, kung authoritative nga ba ang writings ni Ellen G. White. No? Kung authoritative ito, meaning to say, we are obliged to obey and to believe in it. But if not, so we are really not required to believe and to obey with this. Okay? Hindi po. Kasi hindi naman authoritative. Walang authority from our Lord Jesus Christ. Again, not unlike to the church we have, because we are apostolic church. No? Binigay yung authority, yung susi, mga kapatid, mga kaibigan, sa nag-iisang simbahan lamang. No? Isang simbahan lamang po. Ayan. Walang iba, kundi isang simbahan lang ang binigyan. Hindi marami, no? Kundi isang simbahan lang. Kasi sa Mateo 16:18, isang iglesia o isang simbahan lang po talaga ang binigyan ng oportunidad ng Panginoong Jesucristo na maitatag at maibigay ang susi dito. See? So, ayan. No? Why is it we worship during the Sunday? Because this was the practice of the early Christians. If you don't believe, so nasa sa inyo na po yan. No? Kasi kung titignan po natin mga kapatid, the concept of the Sabbath in Christianity, pakinggan nyo po mabuti ha, varies among different denominations and interpretations. Tama po, kasi sa tulad po sa mga kaibigan nating SDA, kanila pong Sabbath o yung rest day po nila ay hindi po Sunday, bagkos sila po ay nakikigaya po sa mga Hudyo. Now, generally, Christians observe Sunday. Generally, ibig sabihin, yung totoo talaga, nakatotohanan, ang mga Kristiyano ay talagang Sunday observance po yan. As a day of worship and rest, commemorating the resurrection of Jesus Christ. Ito po yung mga key points. No? Sa historical context po natin, the Sabbath originally refers to the seventh day of the week. A day of rest established in the Old Testament. Yun po yung pinag-uusapan ni na Father Darwin na tinatanong po sa Exodus chapter 20 verse 8 to 11, yung first video po na na-present po natin. However, ito po ha, early Christians began to observe Sunday. Wow! Yung totoo pala ha, yung mga early Christians, mas maniniwala po ako sa mga Kristiyano kaysa sa mga hilaw na Hudyo dito po sa atin nagsisilitawan lamang. The first day of the week as the day of worship. So, doon po tayo sa mga early Christians, they keep to observe the Sabbath on Sunday. Sa theological significance naman po mga kapatid, pakinggan po natin ito. Many Christians believe that Sunday observed fulfills the Sabbath commandments in the New Testament, emphasizing rest in Christ and the new creation. This often supported by references to the resurrection. Ito po, binasa ko po yun kanina ha, yung Matthew chapter 28 verses 1 to 10 and the early church practices sa Acts chapter 20 verse 7. Naginamit din po yan ni Father Darwin na sabi niya po yung sa Acts chapter 20 verse 7, Sunday po, nagkatipon yung mga early Christian. It is true. Okay? Tingnan naman po natin yung denominational views. Sa Catholicism po muna tayo, sa simbahan. The Catechism of the Catholic Church states that Sunday is to be observed as the Lord's Day, a day of rest and worship. Yan po ay stated in the Catechism of the Catholic Church 2177 up to the 2185. So, nandoon po nakapasok yung tanong ni Pastor Chris Bacalaris tungkol po sa Sunday obligation, na mali po yung konteksto ng pagkakaunawa niya, and then later na bigyan naman po ng liwanag and natanggap niya naman po yung pagpapaliwanag. And Protestantism naman po ito sa mga Protestante naman po, many Protestant denominations also observe Sunday as a day of worship. So, kasi yung original ay ang talaga yung Katoliko, then some of the Protestant keep on observing the worship on Sunday, emphasizing the importance of gathering for communal worship and rest. Ito naman, contemporary observance. The way Christians observe the Sabbath can vary widely from strict rest and worship to more flexible interpretations that allow for various activities. Again, ang point ni Father Darwin po, ganito yan sa Exodus 20 verse 8 to 11. Remember the Sabbath day by keeping it holy. So, yun po. And yun po ang ginagawa o ginawa. Talagang inaalala talaga. Kaya nga, sa third commandment po natin, ito yung pakatanungan po ni Pastor Chris Bacalaris kagabi kay Father Darwin, yung observance of Sabbath kasi, sabi niya, fourth commandment daw. Sabi ni Father Darwin, no, it's a third commandment. But then later, O, tinanggap naman po ni Pastor Chris Bacalaris that it's a third commandment. Eh, kung titingnan talaga natin, no, in order, third commandment talaga yan. Ang problema kasi sa kanila mga kapatid, ang first commandment po, ginawa nilang first and second. Tapos yung second commandment, ginawang third. No? Mas maganda siguro, bisitahin natin yung talatang yan. No? Mas maigi, para mas makita po natin yung difference in their understanding po mga kapatid. Ito, basahin po natin. No? Umpisa natin yung pagbabasa sa Exodus chapter 20 verse 1. Ang lahat ng ito ay sinabi ng Diyos. Ako si Yahweh, ang inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto at nagpalaya sa iyo mula sa pagkaalipin. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Ito, first commandment nila. No? First commandment ito. Ito, huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang nasa lupa, nasa tubig, nasa ilalim, nasa tubig upang sambahin. Ito, second commandment na po nila ito mga kapatid. Dito pa lang po, wrong interpretation na sa Biblia. Kasi Exodus chapter 20 verses 1, verses 3 to 5. Refers to the first commandment po yan, mga kapatid. 3 to 5, oh. Ibig sabihin, dapat Diyos lang ang sasambahin, wala nang iba. No? Sa verse 6, sa verse 7, ito na po, no? Verse 7, ito na yung second commandment. Huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh, na yung Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang sinumang gumagamit nito ng walang kabuluhan. Third commandment, lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. So, third commandment po yan, mga kapatid. Tapos sabi nila, meron ba akong nakitang video na nirevise daw ng Catholic Church ang Ten Commandments? Well, in fact, hindi po nirevise. Ang problema ay na-misinterpret kasi ng mga kaibigan natin naggagamit ng Biblia ang Ten Commandments sa Exodus chapter 20. Again, ulitin po natin mga kapatid, sa Exodus chapter 3 at 20 verses 3 to 6, yan po ay first commandment. Yung verse 7, second commandment, and so on and so forth. Hanggang sa Ten Commandments po yan mga kapatid. Yan, kaya nagkaroon ng clarification at tinanggap naman. So, pasalamat tayo na nagkaroon naman po ng acceptance. So natanggap naman po yung katotohanan. So mas maganda pong pag-uugali yan na tinatanggap yung katotohanan. So binalik kagabi ni Pastor Chris Bacalaris yung tanong. So sa third commandments, ano ba yun niya? Sunday ba yan? Saturday ba yan? So yan po mga kapatid, we give explanation po, no? Na sinasabi sa Matthew 28 verse 1, araw po yan ng linggo, sa verse 9 po ay ang ginawa po dyan ng mga early Christians, sinamba po ang Panginoong Jesucristo. Doon po tayo, mas maniniwala po ako sa mga early Christians na nagpa-practice po ng tama, kaysa sa ngayon po na may mga hilaw na Hudyo na nagpa-practice po ng mali. Ayan. So, sana po mga kapatid ay... patuloy po natin na pag-aralan ang ating pananampalataya at palaliman pa po natin mga kapatid ang ating kaalaman sa ating pananampalataya. Sa Diyos po ang lahat ng papuri, kadakilaan, magpakailanman. Amen.